Good morning guys! I'm having my breakfast pero I'm also uploading a video. Ito yung vlog na kailangan ma-publish today. So mamayang hapon. It's already 9 and it needs to be up mamayang hapon. Meron pala akong kagat ng lamok. Kaya pala nanaginip ako kagabi na screenatch ko daw yung paa ko. Tapos dumugo daw siya. Ano lang pala, ito lang para. That's what my panaginip was all about. Parang I kept scratching it, tapos hanggang sa dumugo na siya. Naalala ko tuloy yung nangyari sa pangako sa iyo kagabi. Yung si Lia, may dot lang ng dugo. Tapos, tinawagan ni Claudia nakakaloka si Claudia, nakakaloka talaga. Ito yung breakfast ko today. Brown and creamy as usual. And then, ito yung egg cracklet. Matagal na ako hindi nakakakain ito eh. Nandito, parang yung aking peanuts. Favorite, so yummer. Hi guys! Katapos ko lang maligo. Magre-review ako ngayon nung ito, CC cream from Mary Kay. So, i-review ko siya. I'm just gonna finish up my face. I have my contacts on na. Again, this is the cinnamon na contacts. Yung shade name niya is Cinnamon. It is from Executive Optical. Mura lang. Less than 500. Mamaya na pala ako magme-makeup. Ilalagay ko na lang muna yung CC cream. So, if i-film ko lang yung application part, yung video ko, 134 minutes remaining, sabi. So, we'll see. I-connect ko lang yung aking lapis sa aking camera. May nagtatanong sa akin kung saan ko daw nakuha yun. Just Google guys, Canon Utilities. If meron kayong Canon. If Canon yung sa inyo, diba? Sa ibang brands, hindi ko alam. Sinabi lang sa akin ni Paulina Dako daw yan eh. Mayroon talagang apelido, Paulina Dako daw, na nag-birthday. Ngayon, diba? Ngayon yung birthday mo Wednesday. Happy birthday ulit. And salamat nga pala sa mga nag-comment sa previous video ko, yung Essence Lipstick. Sabi nyo medyo foggy yung camera ko. So siguro, ewan ko. Siguro hindi ko alam eh. Kasi hindi ko siya alam kung paano linisin. Parang nilinis ko na siya ng konti kahapon nung nag-message kayo. So yeah, okay, film muna ako guys. I just finished filming my intro and then my application process of the CC cream, you guys. And I don't know, I'm really liking it. Sobrang nagugustuhan ko siya. This is natural lighting ha, and sobrang nagugustuhan ko yung finish niya sa face ko. I think this vlog is going to be up first before the review, but yeah, hindi pa naman tapos. Ngayon pa lang naman to, but so far sobrang nagugustuhan ko siya. So, we'll see how it will last later. Watch out for my review ha. Marami kasing nag-request na i-review ko yon, and kahit na walang mag-request, i-review ko pa rin siya. Nakakaloka. Let's go eat lunch. Lunchtime guys, diniguan ulam ko today. Tapos, I will drink this Dutch meal. Yummers! Kain tayo! I will be wrapping my giveaway prizes, you guys. Sa mga hindi pa nakasali sa giveaway ko, anong ginagawa nyo? Sali na kayo. Sali na! I will leave the link of that video below. Hindi ko nilagay sa title na may giveaway eh, para, alam nyo na, para yung nanonood talaga ng video, yung makapanalo ng giveaway, diba? Hindi lang yung mga taong pumupunta lang sa video na yun para sa giveaway. But yeah, gagamitin ko tong parang notepads na binigay sa akin ni Julie. Super thank you. This is really, really pretty. Look at that. So like I can put like a little message and a thank you to someone. Pero I'm not gonna do that now because oh my gosh, did I just freaking ruin it? I'm not gonna do that now yet kasi hindi ko naman alam pa kung sino mananalo. But I'm gonna wrap it. And yeah, meron ako dito. Ito yung mga ano ba yan? Bubble wrap and something na nakuha ko sa mga nagpapadala sa akin. So, bongga. Let's do it. Na-update ko na rin yung lipstick at saka yung CC cream review ko. So, I will start editing it. Pupunta ako sa kabilang bahay para ma-edit ko na siya. Nagpunta ako dun kanina eh. And then si Mark, tulog pa. So, bongga, makaka-edit ako. Tingnan nyo. Kailangan ko siyang kailangan ko siyang i-open kanina kasi nilock niya yung sarili niya. Bongga. Hindi ako nag-lock kasi bakit ko naman ilalock, diba? Pero siya nilock niya yung sarili niya. Lagi niyang ginagawa yan eh. Kaya kinikip ko na tong key dito sa labas kasi paano ko siya ma-open, diba? Kakaloka. Now watching Little People, Big World, you guys. So ito yung mga maliliit na tao. Parang kahit ko lang ito mga tao. Joke, hindi naman. Pero yeah, feeling ko kahit ko lang yung isa dyan. Yung lalaki, hindi ko alam talaga. Hindi ko naman alam kung ano mga height nila. Pero yeah, I'm watching that.
Hinihintay ko yung Amazing Rhaze. Siguro mamaya pa yun. Ibang channel yun eh. Pero yeah. Excited na ako mapanood yung Amazing Rhaze na 28. Kasi nandun si Tyler, nandun si Blair. My goodness, sa February 13 pa yun. And yeah, I can't wait to watch that. CSI pa yung nasa AXN na channel. Diyan ko pinapanood yung Amazing Rhaze. Bongga. Snacks will be growers peanuts. Love this, you guys. You need to try this. Sobrang sarap nito. And I am watching Soul Surfer. Nilipat ko from Little People. Nando ko na ito. Hindi ako nakastart, pero we'll see. Magpapaprint kami ng documents, guys. Aalis kami. Sasamahan ako ni Mark. Kel! Talay mong yawi. Sarado yung tindahan eh. Ewan ko nasan si mama. But, yes. Ha? Ang mahal-mahal ng print. 15 pesos yung colored na ano. Oh! Kain na tayo. Ha? Ito yung ulam namin for tonight. Barbecue. Ang tsaka tingnan ng barbecue. Parang itim-itim. There. Meron bang ulam dito, oh? Ito pa yung kaniyang ano pa. Lunch. Yung kinain ko kasi kanina, di ba, dinuguan. Tapos meron pa, bumili si mama nito, pork. I will have this. Katatapos ko lang i-review ang aking lipstick at saka yung CC cream, you guys. Oh my gosh, you guys. You need to watch the CC cream review. I don't want to say it in this vlog, but you need to watch it. Hinaan natin to. Lakas naman ito. Ano ba gagawin ko ulit? May iniisip ako kanina eh. Ano ba yun? Oh, yeah. I'm gonna wipe my face with this. Ito yung nakalimutan ko na yung brand. Basta, parang wet wipes lang siya. Regular wet wipes lang. Kasi wala na namang tubig. And hindi ko masyadong bet yung tinatabo ko tapos wash yung face. Gusto ko talaga from the faucet talaga. Dalawang ganito na naman ang ubos ko, guys. Kanina kumain ako ng dalawa. Tapos yung dalawa na naman, my gosh, 4 na today. Oh my gosh. Good morning, guys! It's the next day. And yes, nakalimutan ko mag-shoutout kagabi. Sobrang na-busy lang ako. And yeah, nakalimutan ko nang i-close yung aking vlog. So, mag-shoutout na ako kasi medyo marami to. Hi to Diven Nicole Javier. Hi! Jana Liza. Shana Marie Espino. Hi to Cecian of YC Skincare. Siya yung nagpapadala sa akin lagi ng body scrub, yung all-time favorite body scrub ko, you guys. She does vlogs as well. I will leave her links below. Thank you again, sis. Hi to Diane May Malinaw and to her boyfriend, Kevin Vitog. Hi, it's me, Gail. Joanne Expedita Katamko. Clarice Kate Corre. Siya yung gumawa ng bagong YouTube banner ko, you guys. Super nice. Thank you so much. Hi to Alisa Yasha. Admin Ali or Ally. I don't know how to pronounce that. From Diary ng Estudyante, hi. Hi to Florence Aguilion. Hi to Casey Solayo Abelio and to her husband na si Arnel Abelio Jr. Mary Jane Cara, hi. Hi to The Craft Things. It's a YouTube channel. I will leave the link below. Hi to Glyces. And happy birthday sa anak niya na magti-3 ng ngayong February 5 bukas. So, hi. Hi to Laika Bautista. Napakaganda ng babae yan. Hi, girl. Advance happy birthday to Kayla Banaag. February 17th yung birthday niya. Advance happy birthday. Hi to Enchanted Heart 09. Tulog pa si Mark, sorry. Hi to Yuna Tambongko. Marian Lindo sa Instagram. Hi. Trisha Stone, birthday niya February 5, bukas. Advance happy birthday. Hi to Janelle Estrella. To her sister Jay Chabel and to her brother Janiel. Wow, ang gaganda ng mga pangalan niyo, bongga. Mga JJJ. Hi to Venus Bautista, Rosel Salomon, Just Me Raisa, Rove Jean Cantuba, Harvey Steve, hi, Diana Mez, Joy Rosario, Emma Laxina, Sena Arcabos na gumagawa ng documentation ng thesis niya and still watching my videos. Thank you so much. Hi to Yanni Amazing and lastly, Simple Tony. Hi sa inyong lahat. Thank you so much for watching and I need to close this vlog because I need to edit it. It needs to be up tomorrow. So you guys, thank you so much for watching. Do not forget, be good. I will see you tomorrow. Bye!